sige na isarat ubai. Napamayin din yung mga dato. Sige kung dani yung kakawing na inisarat ubai. Uri na sinyan kay man inisarat ko masa ay man hindi yung kakawing. Ada kanap makawing. Na inisarat o ay man niyan na bai. Sir kada to at tigyan na kuwan. Magiyog ako, pagigong ko kinadato, sa emana niya nasirat ako. Aya saratakan na dis kanyan pengarumas sa emana niya na ikadua. Nagupong ka bumiraw dato, uway. Namini mo ko sa inasarat. Nataraw to pa din na miyatan to sarat. Kaya dalilo to na so Rasulullah nabitiro yan, dalilo mga ulama, ahaqus syurut an tuwaffu biha mastahlaltum bihil furuj. Manan yan na mga ito hadith na sa pinakamalakapatot na mga sarat ay manan yan na mitumaniyo na sa mga sarat ay manan yan na misasangkot siya ay manan yan na kandadarudupa manan ito percaya manan maran yan manan yung tayo manan hadith ay manan yan nagupun kay sarat o karaw mga di nga duway kapag ganyan da kanop makawing o di na si kumasa kaptuwing yun na minuway ka na patotad na manan di ka makapangarama sa ikadua ay noon taagi bumiyo ay noon ta bumiyo